welcome or welcome back to my YouTube channel, guys. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, guys, please mag-subscribe ka na. So, for today's video ay gagawin natin yung simple makeup look. So, without further ado, let's get started to the video. Una ay maglalagay lang muna ako ng Aqua Moisturizer. Kasi guys, napaka-importante maglagay ng moisturizer bago mag-makeup. So, mag-foundation na tayo mga zay. Gamitin kong foundation is itong Fit Me Foundation. Mag-focus ka zay. Yan. Itong Fit Me Foundation. In the shade 128 Warm Nude. So, maglalagay lang muna ako zay sa aking pagmumukha. Gagamitin kong pang blend is ito. So guys, mag-concealer lang ako. Ang gagamitin kong concealer is itong Fit Me Again, guys. Ito Fit Me Again. And then, i-blend ko lang ito na. So guys, natapos ko nang maglagay ng concealer. So, maglalagay din ako ng powder. Ito yung gagamitin kong powder. Itong Nexido powder. So guys, ginawa ko na yung kilay ko. Hindi ko na sinalon kasi ang hirap gawin ng kilay ko, guys. So guys, mag-eyeshadow na tayo mga zay. As always, itong matte na naman yung gagamitin ko. In the shade. Kasi simple lang yung gagawin natin. So, hindi natin kailangan mag shade. Ito yung gagamitin kong shade. Ito no. Ito at so, dito na lang ako titingin, guys, kasi may salamin. So, I'm done with my eyeshadow. So, ang gagawin na naman natin ay mag-contour tayo mga zay. So, ang gagamitin kong pang-contour is so guys, tapos na akong maglagay ng contour. So, mag-blush natin. Lalagyan ako ng blush. So, ang gagamitin ko is itong MAC. Gusto ko talaga, guys, dito nilalagay yung blush. Ewan ko kung bakit. So guys, maglalagay muna ako ng contour sa akin ilong. So guys, tapos akong maglagay ng aking so magmamaskara na naman tayo.
Tapos nga ako maglagay. Lalagyan ko lang dito. So, tapos na ako maglagay sa ating mascara. So, ang gagawin ko ay mag-lipstick na tayo. Ay, hindi pala. Lalagay ako ng shining black. So, guys, tapos na akong maglagay ng highlighter. So, ang gagawin ko na lang ay mag-lipstick. So, guys, this is my final look. At dito ko na rin i-end ang aking vlog. So, please like, share, and subscribe to my YouTube channel para updated kayo sa aking pinaggagawa. So, thank you guys!